Roy, ano tayo, may challenge ako sa iyo. Ano, tingnan mo yung sa ilalim ng t-shirt mo. Tingnan mo sa ilalim ng t-shirt mo. Ilalim ng t-shirt mo and spell attic. Attic. Attic? Oh. A-T-I-C. Hindi yung English na attic. A-T-T-I-C. Attic. Tingnan mo. Ganyan. A-T-T-I-C. Ano? A-T-T-I-C. Spell attic. A-T-T-I-C lagi. A-T-T-I-C? Oh. Ano yung nakikita mo? Baby girl, ikaw na naman yung challenge ko. Spell challenge. Tignan mo muna yung ilalim ng t-shirt mo, ay ilalim ng dress mo. What? And spell attic. A-T-T-I-C. Ano? Ano yun? Spell attic. A-T-T-I-C. Tingnan mo muna sa ilalim ng t-shirt mo and spell attic. A-T-T-I-C. Ano yung nakikita mo? Ano yung nakikita mo? Ambot lang, sabi. Masa ng petyo? A-T-T-I-C. Ano yung nakikita mo? A-T-T-I-C? Ha? Ay, sa'yo na yun. Ito, may challenge ako kay Bunso. Spelling challenge. Wow, spelling challenge, pet. Sama yan. Tingnan mo muna yung sa ilalim ng t-shirt mo. Dito na lang. Dito mo. And spell attic. Attic na ilad. Hindi. English. Spell attic. A-T-T-I-C. Ano yan? Tingnan mo muna sa ilalim ng t-shirt mo. And spell attic. A-T-T-I-C. Ano? A-T-T-I-C. Ano yung nakikita mo? Ano yung nakikita mo? Wala. Spell mo. Tingnan mo tapos. Spell attic. A-T-T-I-C. Ano yung nakikita mo? I see ya. Eh guys, patingin sila guys kung may nakikita ba sila guys. May challenge ako kay GC. GC! Ayun si GC Atrera. Wow! Ano? Tingnan mo sa ilalim ng t-shirt mo. Tingnan mo sa ilalim ng t-shirt mo. Sige na. T? Hindi! Tignan mo muna. Tignan mo muna yung sa ilalim ng t-shirt mo. Ilalim ng t-shirt mo. Dito na. Ay, dito. Oh. Tapos? Tapos, spell attic. Bakit? Spell attic. Spell attic. Una yung ano, tingnan mo muna yung t-shirt. Tingnan mo yung ilalim ng t-shirt mo then spell attic. 80 kilo.